Hi mga moms, good morning. And for today's ganap, kahula na agad yung mga aso. Meron akong fish ngayon na naiuwi dito sa farm. Kasi kahapon na namili ako. Tapos late ko na siya nabili. And I decided na patimplahan kay Brenda itong isda para gawing paksiw. So, let's see kung magustuhan ng ating mga customer sa Mamshi Eatery itong kanyang titimplahin paksiw de isda. Okay, so ngayon dilinisan ko muna siya. Tapos titimplahan na para madala ko na siya agad sa tindahan. Let's go. Busy pa siya sa kanyang mga halaman. May bago ulit na itatayo dyan sa harap. Magiging patungan ng mga halaman. So nakita nyo naman, busy ngayon si Brenda. And late na ako nagising. Kaya hindi ko na siya maaabala doon sa kanyang ginagawa. Hindi ko na siya mahihila doon kasi dapat kanina pa yung naluto. And since nagsisimula na siya doon, hanap tayo iba magluluto ng paksiw. So dahil busy si Brenda doon, hindi natin na siya maaabala. Halika na. Ito na mag-timpla ng ating paksiw. Si Brit Me to Life na ang pagtitimplahin natin kasi po siya ang tunay. Lagay mo doon isda. Siya ang tunay na bar. Lagay mo isda. Hindi pa nakaon yung kalan? Oo. Okay lang daw. So dahil binda, dito na tayo. Ano to, kanin? Unahin na natin yung isda. Ayusin natin. Nagugas ako ha. Wala naman eh. Then, Laki yung mga... Nagugas ako Kaya ko nagugas si tating doon. galing po siya hugas ng CR. Ayan. So, lagay mo yung ano. Then, yun na. The luya. Lots of luya is good. Kumano mo ba yung style niya dyan? Yan. Ganito rin po ba kayo magluto? Ang paksiw? Ganito po ba ka doon? Sa outer niyan, meron din tayong siling haba. Yun na, ang sili. Then, after that, ang water. Dagdagan mo sabaw ha, kasi mahilig sila sa sabaw. Ay, may mga butterfly. Then, we have to put some salts. Then, takpan muna natin siya hanggang sa kumulo. Ay, wala suka. Wala pa. Ay, wala pa. Napakulong tayo ng tubig. Social. Oo. Yan. Sa amin, sa Mindanao, ang paksyo na is yung lechon tawag. Kaya lechon paksyo. Hindi, talaga? usually, hindi kami tumatawag ng paksyo sa ganito. Inununan sa amin. Inununan talaga yan. Inununan. Na-adapt na Kaya lang pala namin. nagtanong ka. Na-adapt na lang namin yan dahil sa... Basta paksyo talaga sa amin. Lechon lang yun. Lechon paksyo. Paksyo. Oo, basta paksyo. Eh, alam nyo, paksyo. Yung sa isip namin is lechon. Lechon. Okay. Yan. Sabi ko, inununan yan. So, hindi na muna natin lalagyan ng suka. Sabi ni Britney, kailangan pakuluan muna sa tubig ng about
2 hours. Yan na. Now, lalagyan na siya ng syuka. Lagyan natin pipino. Bakit may pipino? Ay! Yan. Oops. Baka mapasobra ha. At saka ng Tignan mo lang mamaya kung masin ba. oil. And pork. Ayan. Gamay lang. Ayan. Oh, yeah. Ay. Umuwi naman. Basta, Maubos kaya yung luto mo. Malalaman mo mamaya. Eto na mga ma'am. So, nandito na tayo sa Ma'am Siya Eatery. Naka-display na yung ating haksiw na isda. So, tignan natin kung magiging mabenta ba siya. Kung mauubos ba siya. Naku, good luck sa'yo, Britney, ha. Ikaw talaga sisisihin ko pag dito naubos. Charot! Ayan, lato na rin yung iba natin mga putahe. Ngayon pumipiyok ako. Ito na rin yung ating ibang mga putahe. So, nakapag-display na rin tayo ng ibang mga ulam. So, again, later, panoorin nyo na lang. Hi guys! Uy, ito. Ay, wala ka bang change, no? Price. 50. 50? Obvious, balik ito. Ang recipe lang, sit sa recipe lang. 15. Dine in. And anong kasama? Ito, part sa'yo, part. Ah, copyright! Dine in ka na? Rice, may rice ka. Friday ka di ay? Libre ito. Ito nga lang sa bawah. Gato na ka? Ah, Ilan sun na? Isa ako ano gusto na lang. 15. pagsamahin ko rin sa baon yung dalawa. Dua kami. Walang tatanan. Ay, punta ka natin. Dahil na ka? Ayan na. Now, magtatakal naman tayo ng kanin. Pero kami takalan ng rice. Para mabilis namin masite kung sa 1 kilo o sa ano. Kung nakakailan kaming benta ng kanin. Especially ang ganda ng rice namin. Oh yes, may bumili na sa ating isda kanina. Naku, may isang pa na natitira. Hi mga Shuki! Eto na sila! Yes. Ha? Si student teacher na. Ah, student teacher. Okay, ayan na. Nakakatatlo pa lang tayo sa inuulan. Ilang ka po? Britney. May mineral water. Na? Kahit na po, sa tingkat sa... Ulang ka po? Huwag naman Ikaw mo na yung coke. Ate! Kapay lang, atay. Ikaw ka na. Ayan, si Diday. Ang kukuha 15. 15? Lami. As of now, -1 is 2, 4, 5. So, nakaapat na kami. Naku! Sana maubos ka. Ayun na lang natira naming ulam. Ayan na. Dalawa mula kay nanay. Order na siya. Ito na lang talaga yung natirang ulam. Britney! Ay, sorry. Lawan ni chicken ng fruit nga ate. Lauwi yan
na lang, sampay na. Ito oh. Atay, ano? Chicken gapon. Yung itong ano, adobo, 70 lang yun. Dalawang kuwan. Ito na lang. Bagyo Ben. Pila, sir? Ang pinakakuhan. Rice tayo. Ay, dam. At pili ko hotdog. Amega. Hotdog. Wala jumbong hotdog? Murag. Amot, ginagikon baka rin sa China. Murag baka niya. Paan dyan? Paano kapag sampay naman? Kanina lang pik. Walang lechong. Pero hindi na bigyan mo. Milenyo. Yes na yan, Mark. Dili, uy. Nakakuha ka na. Kapoy. Ilan ito? 35. 60 na. Asa? Opo. Opo. Ha? Vincent. So, ito na mga moms, naku po. Natapos na nga ang araw ng aking pagtitinda. And guess what? Mula sa aming tinda na... Ito, ate, halika. Tinda na niluto ni Brit to Life. Brit Me to Life. Dalawa pang islang natitira. So, hopefully mauhos na siya mamaya pag umalis na ako. Anyway, masasabi ko na bang sold out pa rin ang lahat ng aming mga paninda. Ayun na yung aming mga suki, oh. Mga tirador ng bahaw. Ayan na sila. Wala pang bahaw, marami pang rice. Napay rice, tanan. Ayan na. Mga tirador ng bahaw. Yan, sige. O, nakapay fish. Oh, fish. Ganda ng live nito. 35 na lang isang fish, oh. Pusin nyo na. 30 kanina, benching ko na lang. Benching ko na lang.
Ayan sila. Asin sa'yo? Oh, ang tagal nyo lumabas kanina eh. Napasobra na nga ako eh. Coke. Oo nga, nagchika ka pa. Checking ba? Kala ko cheka. Ayan na, nag-bell na. Ginoo ko. Pasus ka. Ang mga baby boys ko. Sige, kaon. Sino pa soft drinks? Libre na lang, Coke. Na. Libre daw ni Carla ang Coke. Coke, kinsa ba? Coke mo? Busy sila.